Welcome po sa iCusina. Ngayon, gagawa po ako ng chocolate frosting para sa aking moist chocolate cake. Ang mga sangkap ko po ay cocoa powder, brown sugar, butter, condensed milk, water, or all-purpose flour, evaporated milk, salt, vanilla liquid, and cream. Ang gagawin lang natin ay paghahaluin yung ating mga ingredients. Painitin natin yung ating karaha sa mahinang apoy lamang. So, unahin natin yung evaporated milk, yung tubig, yung vanilla, yung salt, yung brown sugar, yung cocoa. Haluin muna natin siya. Tapos ilagay natin yung cream. Yung flour. Yung flour ay optional lang po. Pwede natin siyang hindi lagyan ng flour. Pero sobrang tagal po niyang mag-thicken. Kaya nilalagyan po siya ng flour para madali lang siyang mag-thicken yung sauce. Pero ganun din naman lasa kahit walang flour. Mayroong flour, ganun din. Tapos lagyan natin ng condensed milk. Haluin po natin. Lutuin po natin ito sa medium heat po. Ito na po siya. Huwag kayong mag-alala kung may nakita kayong buo-buo kasi matutunaw yan po mamaya. Lumapot na po yung ating chocolate sauce. Ilalagay ko na po yung hindi po ito ang gusto kong lapot niya para sa aking icing. Pero ilalagay ko na po yung butter. Malapit na po ito. Malapit na po. Kunti na lang. Ito, pwede na po ito. Ito na po yung texture na gusto ko. Ngayon, ilipat ko na po dito sa lagayan. Lagyan na po natin siya ng dito sa amin tawag nito ay fresh folle. Ewan ko kung ano ang tawag nito. Lagyan natin siya nito. At palamigin natin, saka natin ipo-frosting yung cake natin na moist chocolate cake. Ito na po, palamigin na lang natin ito. Tapos na po yung paggawa ko. Ito po ang paggawa ng malamig na po siya at ready na po siya para ating frost sa ating chocolate, moist chocolate cake.
Maraming salamat po sa iyong panonood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at please huwag niyong kalimutan na mag-share, comment, mag-likes at mag-subscribe po sa aking channel. So, susunod muling pagkikita kasi magluluto na naman ako sa susunod. Kaya, maraming salamat po sa laging nanonood po sa akin at laging nagko-comment po sa akin. Maraming salamat. At may the Lord bless you always. Maraming salamat. Bye!